binilihan ako ng motor. Sana wag magbago yung asawa ko. Sana hindi niya ako magpalit. Kasi pag pinagpalit niya ako, wala na akong surpresang ganito. Okay mga bro! Kasama natin ngayon si Ma'am Galema. Kinaso. Kinaso. Kukuha siya ng motor para kay Sir Zuma, Haring Ahas. Ayan yung kukunin niya motor. So ganito ang gagawin mga tol, no? Susurpresahin ni Ma'am Galema si Sir Zuma dito sa motor na to. Sana all. Sana may ganong ano, no? Ganong pangyayari sa buhay natin, no? May nagsusurpresa na lang bigla sa atin ng gantong motor. Nakikita nyo naman yan mga tol. Yan, so meron lang tayong tatanong ngayon kay Ma'am Galema. So, Ma'am Galema, bakit po ito yung napili yung motor? Bagay sa kanya ito. Kasi malaki siya. Kaya ito, pang malaking tao din. Kaya ito ang gusto ko. Saka maganda siya. Tingnan din naman. Ayan. O, sigurado rin ako bagay kay Sir Zuma to. Malaki motor. So, magkano po yung nakuha ito? 115. 115,000. So yun, kayang-kaya naman ni Ma'am Galema yan. So ang gagawin niyan, isusurpresahin ni Ma'am Galema si Sir Zuma, Haring Ahas, dito sa motor na to. So yan, papakita ko rin sa inyo yan dito sa video na to. So abang-abang na kayo dyan mga to. Yan, ilagyan na ng gas. Yan, nakuha na po. Ito ang bahala.
nailabas na po ni Ma'am Galema ang sorpresa niya kay Boss Zuma. Sana dito pa. Dito kami sa bahay. Ayun na sila. Parating na sila, paparating na sila. Tapos si Tensyo. Kasama silang dalawa. Oh, bisita Saan pala pa kayo tayo. galing? Oscar, may Oscar, may pinuntang kami doon. Sir Zuma. Hello, nice to meet you po. Bisita pala. Hello, Ayan. Idol! Wow! Nagkita siya tayo. Ayan, dumating na siya. Nagsurpresa ako. Ayun na. Susi ka para doon. Sigaan kita eh. Oh, paano po to? Wala mo. Ano yan, pre? Yung nga? Transport rin. Wala mo. Surpresa ko sa'yo. Ayaw mo pa. Ako nga, sinusurpresa kita. Susi ng motorata to. Ewan ko. Hanapin na yan. Ayan na. Nako, ano kaya? Ayun! Yan ang surpresa ko sa'yo. Totoo ba to? Sa akin ba to? Sigurado ka? Wow naman! Ang pangarap ko! Dumating na! Yan ang surpresa ko sa'yo. Yay! Salamat! Nabigla ako Ba may sinurpresa sa akin si Mrs. Thank you darling kasi alam na kasi pangarap ko magkaroon ng motor na malaking ganito. Ito thank you my love. Thank you. Ayun naman. Palagi ako nagsusurpresa sa'yo eh. Wow, testingin na yan Testing mo. Ay, boy naman. Nako, ang ganda. Surpresa ko sa'yo. Ang ganda. Yan na. Ayan, ganda. Thank you, darling. Mga tol, surpresa ko sa kanya. Maraming salamat po. Ito mga bro, kung matagal ko na pangarap magkaroon ng motor na ganito, surprise ako ng asawa ko, pinilihan ako ng motor. Sana wag magbago yung asawa ko. Sana hindi niya ako magpalit. Kasi pag pinagpalit niya ako, wala na akong surprise ang ganito. Okay mga bro. Papasyal tayo kay Super Pinoy. Yayabang ko na itong motor kong ito. Surprise niya. Masusurpresa rin yun. Okay mga bro. Cut muna tayo. God bless. Yun. So ayan mga tol, si Boss Zuma, nakuha na niya yung mga pangarap na motor niya, sorpresa sa kanya ni Ma'am Galema. So gusto ko lang i-congratulate si Boss Zuma sa sa nakuha niyang regalo. Ayan. Ayan boss. Congratulations ulit. Okay, thank you. Salamat sa time. Okay, si Renz Manuel Vlog, pag-isiportahan nyo naman siya, silipin nyo yung kanyang channel. Si Renz Manuel, pag-i-subscribe po. Okay mga bro. Salamat po. Ayan.